Guys, medyo nakikita ko na yung ano, yung Naka Mio Gravis na merong setup na parang Nmax. Sana masabayan ko siya rito. So guys, oh. Good morning. Ang dumi ng motor ko. Di natin nalilinisan. Uy, medyo maulap ngayon. Sana makarating tayo na Maynila nang hindi umuulan, guys. Medyo maulap. Tag-ulan na kasi. Grabe, ramdam ko yung ano ko, yung lambot na ng gulong. Hindi naman kulang sa hangin, kaya lang manipis na siya, kalbo na. Pero naka-order na naman tayo ng ano ng gulong sa Shopee ba o Lazada. Hindi naman siya branded, hindi naman kilala yung pangalan ng gulong na binili natin. Tapos yung size ay 120 by 70, syempre 12. Nagkakahalaga lang siya ng 1,030 plus 85 na shipping fee. So mura na. So guys, ito nga pala yung ano natin, yung order natin sa online na gulong. Ang tatak niya ay KRX. So, pwede na rin ito mapagtyagaan, guys. Subukan lang natin itong brand na to. 1,030 lang ang presyo na to. Nagtry kasi ako maghanap ng ano, ng gulong sa mga motorcycle shop. Nahirapan tayo, wala tayong makita. Pero hindi naman tayo makapunta sa ano, sa Caloocan, kasi alam naman natin dun nagkalat. Basta usapang motor, kahit ano pa yung gulong, piyesa, sa Caloocan marami. Wala tayong oras, di tayo makapunta ron. Pero nag-try tayo sa ano, sa online. Subukan lang natin yung brand na yun. Okay siya, guys. Panot na kasi talaga yung gulong ko. Ramdam mo siya pag may mga ganyang pintura na nasa gitna. Ayan, yung medyo makapal, nararamdaman mo yung parang gumigewang ka. Sign na rin yun, napalitin na yung gulong mo, guys. Daan muna tayo rito sa Phoenix. Ito yung favorite spot natin pag magpapagas tayo, guys. Mga halagang 150, pwede na yan. $3.1 liters sa halagang 150. Mahal na ng gas. Dami ng tao sa LTO. LTO Morong Rizal. So kagandahan, guys, ano, hindi na namin kailangan lumayo. Dati kasi nagpaparehistro ko sa parting Kaintapa sa LTO Junction doon. Buti nagkaroon na ng LTO rito sa amin dito sa Morong. Malaking ginhawa. Ang nagpaparehistro na lang ito ng motor ko yung asawa ko siya nagdadala. So pero ngayon usapang rehistro yung isa kong motor, yung Suzuki Address 2016. Until now wala pa rin siyang plaka. Hindi natin alam kung bakit. Ang daming backlog na ano ng LTO, guys. Pero as long as the motorcycle ay registered, huwag kayong kakabahan. Pag sinabi ng police na pag na-checkpoint kayo, kapag wala kayong plaka, kasalanan ka mo na LTO. Wala talagang mai-release na plaka Pero ito ngayon, yung mga kasabay ng ano na motor ko, 2020 na ano, model nitong Yamaha na to. Yung iba may plaka na Pero itong akin, ewan ko kung ba't wala. Bali nakuha natin siya noong October. Siguro nga may mga problema, depende sa kung anong opisina ng LTO yung ano, kung saang branch ba. Ito kasi sa Quezon City, Quezon Ave yung parang pinaka unang rehistro, pinarehistro yung motor natin. Pero dapat asikasuhin ng ano yan, ng LTO yan, yung mga regarding sa plaka na yan. Kasi parami ng parami yung may mga motor. Di natin alam kung ilan ang pinaparehistro na motor every month. So pero dapat talaga bigyan nila ng aksyon kasi dadami ng dadami yung backlog nila.
So guys, ito yung ano yung diversion road ng Cardona, Rizal. Bali ito, napakaganda nitong spot every morning. Marami kang kakasabay na mga bikers. Marami kong nakakasalubong na ano rito na mga grupo tuwing umaga every weekend kapag pumupunta ako ng Binangonan. Ito kasing lugar na to, shortcut to. Hindi ka nadadaan ng kabayanan ng ng Cardona. Kumbaga parang ilang minuto rin ang matitipid mo pag dito ka dumaan. Guys, kapag dumadaan tayo ng yung gitna ng pintura, nararamdaman natin na parang gumaganon yung yung gulong natin sa likod. Pero nakita ko kasi meron pa siyang mga parang may tread pa ng kaunti. Sulitin natin yung yung gulong natin na IRC. Kasi pag tubeless ang gulong mo, makapal talaga yan. Siguro. Kasi hindi naman basta-basta bibigay. Pero dapat talaga kapag mga ganun, sign na talagang palitan mo yung gulong mo, guys. Hindi ko alam yung natin na nilalagay sa gulong, yung tire sealant. Last time yung tinanggal ko sa Sinus na gulong ko, umabot ng ng 1 taon. Nung tinanggal siya, nung nagbo-vulcanize, hindi pa rin tuyo yung sealant. Tapos may nakatusok na pako sa gulong ko. Hindi ko na tinanggal yon, alam ko yon. Pero napaka-effective. Talagang dapat isa na rin sa safety yon para iwas sa bala. Mag tire sealant tayo. Mura lang naman, may mga halagang 75 lang yun yung ganun. Alas 7 na, umalis tayo sa bahay ng 7:45. Nandito na tayo sa Binangonan. Kapag walang traffic, guys, minsan nakakaya ko na less than 1 hour, 1 oras. Pero pag may traffic, di tulad ngayon, talagang normal na yung buhay. Traffic na talaga. Ito, number 1 na ito yung guys na isa sa mga nagtra-traffic sa parting Binangonan. Gawa ng stoplight rito sa Pantok. Crossing kasi yan. Yung bandang kanan yan, marami ng subdivision dyan. So ibig sabihin marami nakatira, marami na ring mga sasakyan na lumalabas. Kapag hindi talaga umo-overtake, guys, mangangamuti ka kapag hindi ka counterflow. Pero dapat may pag-iingat. Baga minsan nagiging pasabay din tayong rider. Kaya lang syempre may pag-iingat. Huwag masyadong umabuso pag kumaka-counterflow. Kapag may sumasalubong sa'yo, wag na lang, baga ikaw nang magbigay. Huwag kang magiging mayabang sa mga nakakasabay mo. Mga ganyan tapos may truck pa nakasalubong. Ganda ng niya ng Mio niya. Repaint na yan, ang ganyan. Napakaganda talaga na Mio Sporty. Kumbaga hindi nawawala sa merkado yung mga pyesa niya, nagkalat. Madali siyang i-set up. Kumbaga yan ang pinagmula ng mga Yamaha scooter, Mio Amore. So guys, nakita ko na naman tong Naka Mio Gravis na kaparehas ng motor natin. Ito ata yung merong may visor siya na parang Nmax siya, kaya yun. Ayun siya nga. Guys, ang ganda ng niya. Ng pagkaka-setup na visor niya, hindi makita Para siyang Nmax may nilagay sa harap. Ayun kung nakikita sa camera. Kung nakukuhaan, hindi natin ma-overtake. Kaya sa Gedli, makita natin. Wow, astig. Nag-vlog rin siya. Mayroon siyang may action cam sa chin ng helmet niya. Hindi ako nahihiya akong tanungin siya. At dumi na motor natin kaya ang linis
Nakakasabay ko na siya, tinanong ko kung saan niya na-score yung ano. Sinabi niya online lang, pero di naman natin siya nakakausap ng ano, ng matagal. Pero sana may pagkakataon, kaya lang nakakahiya. Yun siya, oh. So, shoutout sa iyo, kuya. Ang ganda ng ano mo, ng visor mo. Guys, medyo nakikita ko na yung ano, yung Naka Mio Gravis na merong setup na parang Nmax. Sana masabayan ko siya rito. Ito guys, oh. Ang ganda na setup mo, para kang Nmax guys. Kung sino ka man sir, shoutout sa'yo. Tsaka kagandahan guys, marami na tayong nakakasabay na Naka Mio Gravis. Meron pa tayo nakikita sa likod natin, Naka Gravis rin na matte black. Pero ito, hanga talaga ako rito sa Naka Gravis na to. Shoutout sa'yo sir. Sana makakuha ko man lang yun, ano, mag-comment ka pag nakita mo tong post ko. Trip ko yung ano mo, yung visor, ang ganda. Pag nakikita mo siya sa side mirror, parang ano eh, parang naka Nmax. Ayan, no. Hindi ko lang matutukan sa ano, sa camera. Traffic. Ito rin isa, Naka Gravis din, no. Diba guys, yung atin nakakaya kasi marumi. Hindi natin nalinisan. Naging busy tayo nung nakaraang Father's Day. Nag-deliver tayo ng mga cake ni Mami kasi nagbe-bake yung asawa ko. Ayun, tatlo na kaming Gravis na nandito. Pero simple lang, no? Kahit wala pang design. Pero ito yung astig talaga eh. Sundan natin. Kuya, ang ganda ng iyong motor. Hindi ako nagsisisi kung ba't binili ko tong Gravis na to. Kasi unang-una, napaka simple. Tas 125 lang. Tapos malaki kaha, malaki gulong, 'di ba? Parang halos pares kami ng setup nito eh. Nakasek din siya sa likod na top box. Pero kagandahan guys, mas natutuwa kasi dumadami na yung Yamaha Gravis user. Ibig sabihin yan, magkakaroon ng mga pyesa na aftermarket, yung mga parts na pwedeng i-upgrade sa motor mo, 'di ba? Pero itong nakikita nating Gravis na visor na yan, siguro gagastos ka rin dyan ng mga more or less na 5,000. Medyo may kamahalan yan. Nakakita na ako ng ng ganyan sa online tsaka sa mga Facebook group. Yun, nakakasabay natin na pag Gravis. Sana marami pang beses na makasabay kita. Ito pa guys, nasa likod natin, ayan, di ba? Naka Mio Gravis rin na Rusi ang kaya plate number. Ang dami na natin. Woo! Ang dami na nating Naka Gravis. Sipin mo yung dalawa, yung Nmax tsaka to Mio Gravis, di ba? Yung Nmax tsaka Mio Gravis parang di nagkakalayo ng kaha yung sa likod niya eh. Ang dami na, marami ng user. Susunod niyan, yung mga pyesa niyan, yung mga accessories, magsisilabasan na rin sa market yan. Yung pinoproblema na lang natin guys dito sa sa motor natin dito sa Mio Gravis, palitin na yung air filter niya. So nagtry ako sa kakilala natin na nagtatrabaho sa Yamaha rito sa Antipolo. So shoutout sa iyo, Boss Tape. Nag-inquire ako sa kanya, wala raw silang stock ng air filter ng Mio Gravis, by order daw. So nakakita ako sa online, try nating makipag-meet up sa kanya. Siguro by next day na siguro, or kung may pagkakataon man. 250, pwede na siguro yon. Pero hindi naman tayo makaka-sure doon kung stock siya, kasi alam ko replacement lang rin yon, mga class A. Pero at least meron, mas mura siya kumpara sa Suzuki address na talagang mismo doon ka dapat sa Suzuki shop or sa 3S shop na Suzuki ka bibili ng air filter.
by order din. Nagkakalaga siya ng more than 900 pesos. Ang mahal, di ba? Samantalang ang Yamaha talagang agandaan talaga. The best. Yung pyesa niya nagkalat. Kaya nga sabi ko, napakagandang i-setup ng Mio Sporty. Yung mga mas naunang mga Mio Soul 125 na FI. So marami na rin mga pyesa yan. So sana itong Gravis na to maging ganun. Kumalat na rin yung pyesa niya. Darating ang panahon, ganun na rin yan. Kasi pakiramdam ko talagang nag-click na yung yung Mio Gravis. Talagang nagiging solid na rin siya sa lansangan. Bukod sa stylish niya, sa lapad ng gulong, mapagkakamalan mo talaga siyang Nmax pag sa malayo. Nasa part na tayo ng Highway 2000 guys. Isa rin to sa point na traffic. So mamaya na lang ulit guys. Mukhang bumagsak na yung ulan rito guys. Basa na yung kalsada Tsaka patuyo na rin. Buti ganun yung nangyari. Kasi nakikita natin kanina nung bago tayo makarating rito, andun pa lang tayo sa morong, nangangapal na yung yung ulap. So buti bumagsak na. Talaga it's official na tag-ulan na. Tsaka papasok na rin yung July. So guys, tatapusin na natin yung video natin. Hanggang sa muli guys. Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe, like and share. Iskorya Motovlog po, laging nagpapaalala sa inyo na mag-ingat po tayo lagi. Lagi tayo magdasal bago tayo malis ng bahay. So hanggang sa muli guys, Iskorya Motovlog, ang inyo pong lingkod. You like a lonely man without me.